So yun guys, napisa na yung itlog ng manok ni Aldrin, yung baby ko. Kasi manok niya ito guys. So yun nga guys, kinukuha namin yung mga sisi para ilipat namin sila sa kulungan nila. Bali 7 o'clock na ng gabi guys. Kasi guys, nakahiga kami kanina. Ayan, sinabi sa amin ng kapatid ko na napisa na daw yung manok ni Aldrin, yung baby ko. Kaya pumangon kami para ilipat namin sila. Ito mga guys, kasama ko siya ngayon, yung baby ko. Nagsusulping na naman. Ayan guys, bali 11 na sisiw yung napisahan niya. Isip ko din ko tutukan na kakanya. Kasi nakakalal din niya. Quack.